Baha sa Dagupan City mas tumaas sa kabila ng maaliwalas na panahon. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Joan, ang tent sa mga evacuation center ang nagsisilbi ngayong pansamantalang tahanan ng ilang Dagupenyo na naapektuhan nga ng malawakang pagbaha dito sa lungsod. Pasado alas 8 kaninang umaga, hindi passable sa light vehicles ang ilang pangunahing kalsada sa Dagupan City dahil sa taas ng level ng baha na sinabayan pa ng aabot sa 1.13 meters na high tide. Nasiraan din sa gitna ng kalsada ang motorsiklong ito na sinasakyan ng dalawang pulis. Kung problemado na kahapon ang mga motorista, mas problemado sila ngayong araw dahil mas tumaas pa ang level ng baha. Yung ilang motorista na galing sa Mangaldan, hindi na sila tumuloy sa kailang biyahe papunta dito sa lungsod dahil sa mataas na level ng baha. Naghari na rin sa kalsada kanina ang mga kuliglig. Talaga mahirap talaga kasi mahirap bumiyahe at saka walang gaanong masakyan. Ano yung dala-dala niyo po? Sapatos kasi hinubad ko para hindi mabasa. Nagmistulang swimming pool para sa ilang batang mga kalsada na lubog sa baha. Tila hindi alintana mga sakit na maaaring makuha. Marami ring pasahero ang stranded dahil sa baha. Mahirap talaga, lumalabas kami ang lalim. Dinadala pa namin yung kariton dito para lang magtinda. Sa tala ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, mas dumami rin ang bilang ng mga inilikas sa mga evacuation center. 20 pamilya ang dinala sa covered court ng Barangay Malubud. Kabilang isang ginang na napaanak sa evacuation center, agad siyang dinala sa pagamutan. Nagsisilbi umanong taga-saluang lungsod sa tubig na bumababa mula sa upstream. Hindi naman na tayo nakaranas ng pagulan pero ito pa rin yung epekto ng tubig na dala ni Bagyong Maring sa upper stream municipalities sa kabundugan. Talagang naipon talaga yung tubig, sa dami ng tubig talaga. Posibleng magtagal pa raw ng hanggang 3 araw ang nararanasang pagbaha sa lungsod. Joan, isa pa sa mga nakikitang dahilan ng biglaang pagtaas ng level ng baha dito sa lungsod ng Dagupan ay ang pag-apaw ng Marusay River sa bayan ng Kalasyaw kahapon. Ngayong araw, nagpatupad din ng lokal na pamahalaan ng class suspension, maging yung trabaho sa mga government offices dito sa lungsod ay suspendido rin dahil nga sa nararanasang malawakang pagbaha. Ngayong araw hanggang sa linggo, inaasahan yung igit 1 metrong high tide sa dito sa lungsod ng Dagupan, kaya asahan pa rin daw ng mga motorista ang mga pagbaha sa mga kalsada na mabababa. Joan. Russell, kumusta naman ang pag-aasikaso sa mga residenteng inilikas sa mga evacuation center? Joan, nakaalalay naman ang mga kawani ng City Social Welfare and Development Office para sa pangangailangan ng mga evacuees o ng mga residente na inilikas sa mga evacuation center. Sa ngayon, sapat pa raw yung pagkain at tubig para sa mga inilikas, pero nang makausap natin kanina, yung ilang evacuees ay kinakailangan daw nila ngayon ng banig na mahihigaan at damit dahil karamihan sa mga damit nila ay nabasa dahil sa baha. Joan. Hindi na bago itong baha sa lungsod ng Dagupan. May mga long-term solution na ba ang LGU sa madalas na pagbaha sa mga kalsada sa lungsod, Russell? Joan, isa sa mga nagiging tugon ng lokal na pamahalaan para kahit papaano ay maibsan o makontrol itong ang pagbaha dito sa lungsod ng Dagupan ay meron na silang binuo na flood mitigation team dito na tututok sa baha. At isa rin sa mga ginagawa ay yung pagpapataas sa mga kalsada. Yung A.V. Fernandez West dito sa Dagupan City na madalas nating maibalita dahil madalas bahain ay meron na silang plano dyan na pagpapataas sa kalsada. At bago matapos itong taon, inaasahan nila na masisimulan itong proyekto. Joan. Maraming salamat, Russell Simorio.